Hello guys! Good morning! Your Mommy Jerv. Ngayon, tatapos ko lang magdilig ng halaman. So, ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga tanim namin dito sa front ng bahay. So, mayroon kaming big palmera. Tapos, ayan, madami kaming aloe vera. Tapos, nakaisip ako na gagawa ng aloe vera and spirulina with honey face mask kasi maganda daw yun sa sa face, sa mga may mga wrinkles na dito, so anti-aging daw yun. So itatry ko siyang gawin siguro mamayang gabi. So, i-watch out na lang kayo guys kasi papakita ko sa inyo kung paano siya gawin. So, see you in a while guys. Bye! All the stars are blue, all the stars are blue, all the stars are blue. Maybe the night that my dreams might let me know. All the stars are closer, all the stars are closer. Good evening sa lahat ng mga mami dyan, sa lahat ng kagaya ko mga OFW na nandito sa Dubai. Good evening sa lahat. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung ginawa kong aloe vera and spirulina with honey face mask. Start na tayo sa paglagay ng face mask natin na ginawa. Hello guys! Mayroon pa tayong 2 minutes na remaining. Actually, nafe-feel ko sa kanya yung yung parang binabanat yung mukha ko dito sa na to, sa mask na ito. Parang ang hirap magsalita. Parang ang hirap niya magsalita, promise. So, try natin siyang gawin guys ng once or twice a week. Tapos, makikita natin yung result. So, magwawash muna tayo guys. So, ayan siya guys. Malinis na siya. Ayan. Natanggal ko na yung face mask natin. So, ang gagawin ko ngayon, i-spray lang natin siya ng rose water. Then, pagkatapos, i-moisturize natin siya ng aloe vera gel.
sarap sa pakiramdam ha. Parang ang gaan-gaan ng face ko.